Oh God, please, no! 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 Pare-pareho lang tayo. Isang bala ka lang. Mga bobo! Yung dila mo lukot-lukot eh. Masama pumatay, berma, aksidente ko ito. Nagnireklamo ka? Tanga ka rin eh. Talagang may sa demonyo ka. Bitawan niyo ako. Lulusubin ko yan! Lagi naman to. Isa ka pa eh! Chuchuchak mi Unggoy! Kaya mo mga kanusot ka. sa iyong pagmamahal. Are you right? Giliw ko hanggang sa libingan. Stop it. Get some help. Sarap Weed every day.